Sige po. Putin yun na. Putin yun na. Ang alam mo dito. Sige, sige. Hindi ko alam. Magre-rematch daw tayo. Sabi ko nila. Sige, sabihin mo. Nag-ikaw kayo ba? Kasi dito yun. Ay. Yun! Lolo ko. Pero kasi. Ay, sorry. Pero dami yan. Kalabang nila. Yun. Nagamit pala. Hindi na-realize yun. Yun lang po yun. Hindi pa tayo mag-rematch. Sorry. Kaya pala, hindi wala nagkasi. Boy, walang third set! Dance game? O game? Sabihin mo kayo, yung kalaban natin kayo, naging tayo.